your body, you heard. Step on toe, nobody for say a word. Make cat walk, big money cash you a earner. Hi guys! So welcome back to my channel. So for today's video, samahan niyo akong natanggalin ang aking makeups gamit itong NIVEA MICELLAIR Extra White 0% Alcohol Micellar Water. So yan, gagamit din tayo ng wet tissue. Unahin muna natin tanggalin yung ating cilios. So kuhanin natin yung ating wet tissue and then you will drop like that. So yan, goodbye eyeshadow makeup look. Bet na bet ko to kasi ito yung ginawa kong new normal makeup look. So inspired by Trevor Barrett or Barret. Trevor Barret. Tchanan! O, diba? See guys. Using this wipe and then the micellar. So hindi siya nakakahilang guys. Minsan lang. So another naman and then stay mo lang sa iyong mata, sa eyelid, and then wipe it out. Wipe it out. So yan guys. So yan, natanggalin natin yung mga foundation, contour powder, concealer. So yan, yung kabilang side nga, mas magagamit ko pa ulit siya. So ilalim ng leeg. Tapos, syempre, mayroon pa tayo sa mga mata-mata natin. Ayan, clear na siya guys. Fresh na ulit. So guys, after kong mag-wipe out ng mga makeups, so I'm using the SILKA papaya. Ito yung naka-box. So ito yung ginagamit ko na lagi. Ang pangit niya. So ito siya guys, yung SILKA papaya. Ang bango-bango niya guys. And then, ayun, hindi siya harmful. I mean, hindi siya mahapdi sa balat. So, let's go at maghihilamas tayo. So, I will be back guys. Ay, nakapaghilamas na ako guys. At, ayun. Kuha tayo ng towel. Ayun na guys, fresh na fresh. So guys, after that, gumagamit ako ng moisturizer. Ito is from SACE. Ito yung 24K Gold Infused ELIXIR ng SACE. Pagka matutulog kayo or bago matulog, ito yung nilalagay ko. Para mag-nourish or ma-regain yung mga nawalang vitamins. Para ma-moisture siya overnight. Yes. Simple lang yung ko guys. Yung skincare ko, yun lang. Yung MICELLAIR lang yun. Ayun, after nun. Tapos wala akong toner. Pero syempre, nagkakaroon pa rin naman ako mga tagyawats. Like that. Yan. Dito, meron din. Hindi naman ako nawawala. Hindi ako nawawalan. Dahil siguro sa kinakain na lang din naman. And then, hindi naman ako masyadong nag-diet. Nag-diet ako, sabihin ko, ay, diet ako. Pero that time lang. As in, once lang. So, diba? Importante pa rin talaga yung diet or yung kinakain natin. Iwasan ng mga cholesterols. So, para, kahit ano pang gamitin mo, magbelo ka man kung yung mga kinakain mo is puro cholesterols naman. Cholesterols, may S, talagang tatagyawatin ka. Yung iba naman, genetic or pamana. Nakatagyawat pa rin talaga ako. Minimal lang naman. Pero once na magkatagyawat ako, hindi ko siya kukut-kutin. Kasi dati nung bata ako, yung lumalaki ako, pag nagkatagyawat ako, kaya meron kang, puputukin mo. Di ba? Bawal yun. It's bad habit yun. Kasi magkakaroon ka ng visible pores. Yun. So, kita nyo naman guys, yan. Hindi siya clear skin, pero maputi siya.
ilang months ko na rin ginagamit yung SILKA papaya na sabon na yun. So, hindi siya hindi siya mahapde or what. Basta ginagamit ko na lang siya. Dati kasi safeguard lang ako, tapos minsan Kojic, ayun. Si Kojic, medyo matapang si Kojic. Nangaaway si Kojic. Tapos yung mga rejuve. So, ayoko naman mag-rejuve kasi mabalat yung mukha mo. So, magpipil siya. Kaya ako ayoko na nagpipil kasi nga, nagbi-makeup ako, ayun. Pagka pangit yung skin mo, tapos nag-makeup ka, ayaw. Never. No way. Never. No, I don't like that kind of texture. Parang mairita ka. Uulitin mo yung yung makeup look mo, pero wala kang magagawa dahil ganun din naman, nagbabalat yung mukha mo. So, yun guys. So, kaya hindi na ako gumagamit ng rejuve or anything na mahapde. Ganun. Medyo glowy skin na tayo. Ito nga pala 34K Gold Elixir ng SACE ladies. Pwede rin to sa lips. Pwede mo siyang ilagay kung dry yung lips mo. So, yun lang guys. Thank you for watching. This is Phoebe Star. At kung di pa kayo napag-subscribe sa aking channel, please click the subscribe button and click the notification bell para lagi updated sa aking uploads. Bye!